Join me as I uncover the fun, thrill, and excitement under the sun with Chinchi Vlog! Welcome back mga ka-Chinchi! So for today's vlog, nandito tayo ngayon para magpa-change oil ng ating R3. Ang first change oil natin sa ating R3 ay nung 500 odo, sinundan nung 1,000, at pangatlo, ngayon naka 3,000 odo na tayo. Magpapalit din tayo ng oil filter tulad ng nakagawian. Mga ka-Chinchi, panoorin niyo ako hanggang dulo. Sa manual ng R3, ang nakalagay, ang pinakamainam na oil ay yung 10W to 40 or 10W to 50. Mga ka-Chinchi, itatry natin itong recommendation ng ating mekaniko, ang Protect 40 Fully Synthetic 4-Stroke Oil. At dito naman nilalagay ang kanyang oil filter. Ito yung luma nating oil filter at papalitan natin ngayon ito ng bago. Mga ka-Chinchi, ito yung oil filter na ipapalit natin. Ang code ng oil filter na gagamitin natin ay ang WD-E34410. Ngayon ay nilalagay na yung ating bagong oil filter. Sinisiguradong intact at mahigpit ito. At sa inlet naman na ito, dito ilalagay yung oil. Ngayon ay sinasara na yung oil drain para ilagay na natin yung bagong langis ng R3. Hayan mga ka-Chinchi, binuksan na yung lalagyan ng bagong langis. Ilalagay na yung bagong langis natin, ang Protect 40 Fully Synthetic 4-Stroke Oil. At ang susunod ulit na change oil natin mga ka-Chinchi ay kapag nadagdagan na ulit ng 8,000 ang ating odo, pagkatapos ng isang taon, o kapag umilaw na ang change oil indicator, o alin man ang nauna sa mga nabanggit. Napakahalaga ng regular na pagpapa-change oil mga ka-Chinchi. Ito ay upang maiwasan ang pagkasira at pagkakalawang sa loob ng ating motor. At hayan nga mga ka-Chinchi, natapos na yung pag-change oil ng ating R3. Sa susunod naman, iti-testing natin ang bagong change oil na R3. Abangan! Hanggang sa next vlog mga ka-Chinchi, paalam!